Basta yun na. No start. Cranking but won't start. Diagnose natin. Na-check na natin yung mga fuse. Okay naman. So, yung fuel pump yung naano natin na hindi gumagana. Pero bago yun, check muna natin yung wirings. So, ayan. May supply naman siya. Positive supply. So, ang check naman natin ngayon, yung negative supply. Check natin yung negative supply. Ayan, may supply siya. Negative. Ito, dalawang negative supply. Ito naman. Ito naman ay positive supply. So, buo yung linya niya, buo yung wirings. Ngayon, check natin yung fuel pump mismo. Buksan natin. Okay. A few moments later. Dumating na yung bagong fuel pump natin. Sasalpak na natin yan. Ito yung luma. Sarap yan. Sabihin natin itong bago. $2,000 Ito na guys. Moment of truth. Tignan natin kung under ba. Napalitan na natin ang fuel pump. Yun. One click. Problem solved.